Magandang araw po sa inyong mga kaibigan. Ako po ay nagbabalik na naman para turuan ko po yung mga chess beginners dyan. Dito i-share ko ngayon ang game ko sa online sa chess.com na may rating siya na 2000 plus. Ang opening po ng opponent natin ay gumamit po siya ng Grunfield Defense. Pero hindi halata sa beginning ng opening niya na Grunfield pala yung tira niya. Tingnan po natin kung paano na-transpose yung opening niya into Grunfeld at paano natin hinandel yung ganyang opening. Sige po, simula na po natin. Ngayon ako ay white. Talagang d4 player po ako. Kaya nagdi-d4 move po ako. Ang reply po niya dito mga kaibigan, ay nag g6. Siguro sa tingin ko, baka mag kings-indian defense siya. d6, knight b to D7, pagkatapos maglagay ng... Uh, e5 dyan. Pero pagkatapos kong mag c4, sa halip na mag bishop to g7 siya, siya ay nag-move into d5. Medyo nagtaka ako ng kaunti dahil normally kapag mag g6 yung opponent, kadalasan dyan pupunta agad g7 yan eh. Kasi mag kito yung bishop niya. Pero dito kakaiba. Kasi nag d5 siya. So ngayon, nag-continue development ako, nag knight to c3 ako, pinressure ko yung ponya dyan sa d5 at ngayon, ang move niya dito mga kaibigan ay nag knight to f6 siya. Naging Grunfeld na ang position. Kasi actually, ang Grunfeld po mga kaibigan ipapakita ko ha. Halimbawa kung mag d4 yung puti, kadalasan mag knight to f6. At dito mag c4, mag g6. Kung tingnan po natin, parang pupunta sa King's Indian Defense, mag bishop d7 at castle, pero hindi pala kasi pagkatapos ng knight to c3 merong D5. Yan po ay tinatawag na Grunfeld Defense. Hindi pala siya tutuloy dito sa Bishop to G7. Kasi minsan, ang King's Indian Defense ay medyo mahihirapan kapag yung puti ay pupunta dito at mag-castle queenside at ipush ang pawn dyan sa H4, gigibayin ang posisyon dyan sa King's Indian Defense. Pero hindi kasi naging Grunfeld. Iba na po kasi ang sitwasyon ng isang Grunfeld. Meron po ako mga previous videos na na-cover ko ang Grunfeld Defense. Hindi ako sure kung sa English channel ko ba yun nailagay o dito sa Tagalog. Pero I'm sure na na cover ko yung Grunfeld Defense. Pwede nyo na lang po tingnan yung mga in-depth na explanation doon kung paano gamitin ng isang Grunfeld Defense. Pero balik tayo dito sa uh, ating posisyon. Ang nangyari sa game, pagkatapos Uh, nag D4 ako, siya ay nag G6. C4, D5, Knight C3, Knight F6. Yun ay naging transpose yung posisyon niya into Greenfield Defense. At dito no problem, nag Knight to F3 ako, nagpatuloy po ako. Tapos siya ay nag Bishop to G7. Ready to castle ang kanyang king. At ngayon ako po ay nag e3. Pwede naman mga kaibigan kung kakapturein natin yung po niya sa d5. Kasi after ng knight takes, meron tayong E4. Yan kasi ang mga pambato against Greenfield. Kung kakapturein niya ang knight halimbawa, edi di lang tayo ng pawn. Ngayon, gigibain niya ang pawn, yung structure natin para makatagos yung bishop niya sa C3. Halimbawa, kung kakapturein natin, medyo hindi maganda yung position sa puti kasi magkasilian king side. Pagkatapos may threat na kakainin yung pawn sa c3. After ng queen takes, rook takes, bishop to b2, knight to c6, ang dalawang pawn na yan ay hindi maganda pagkatapos may rook pa siyang active dyan sa file na yan. Balik natin kanina, bakit po hindi pagkatapos ng c5, nagcapture capture nag bakit hindi kinapture agad yung pawn dyan sa c3? para maging fork yung king at saka yung rook para sa mga beginners. Kasi kung kakapture rin ng black yung pawn na yan, magbibishop to dito pagkatapos ng rook takes, mag queen takes a1. Weekend kasi yung dark squared ng black kapag magcastle siya dyan. Halimbawa kung magcastle siya, medyo lalamang yung puti kasi merong bishop to c4. Hindi makapag-push kasi may pin. Ngayon, ready na ang bishop makapunta dito sa H6 at magcheckmate na doon sa G7. Kaya ang gagawin, mag to C6, mag kingside at dito rook to E8 para maiwasan ang bishop sa H6 at ngayon merong bishop to G5. Tingnan nyo kung gano'ng ka-active yung puti mga kaibigan. Although kung tingnan po natin, down a piece yung puti pero napaka-active yung white. Pagkatapos ng bishop to d7 para i-develop yung rook, may rook f 2 d1 na, aatakihin na yung queen, at dito after queen c7 para unpin sa rook, may bishop to h6, threatening checkmate doon, hindi makapag-push kasi nakapin din yung king niya, kaya posible mag e5 na lang para madepensahan, at dito mag-rook to d6 na. Kahit down a piece, yung posisyon sa puti o yung material, tingnan natin parang lugi. Pero dahil nagamit lahat ng mga piyesa niya, delikado yon Kaya, ibalik natin sa posisyon. Hindi ko pinili yung pawn captures, kundi ako po ay nag Pawn push lang sa e3 at dito siya ay nag-castle kingside. Ngayon nagdevelop develop po ako ng bishop dito sa d3 para ready to castle na. At dito siya ay nag -push ng pawn dyan sa c6. Dahil nag-c6 po siya, nag -move ako ng h3 para hindi makapasok yung bishop niya. Kaya dito kinapture niya ang pawn, nag recaptures din ako at pagkatapos siya ay nag-b5. Ngayon ibinalik ko ang bishop ko dito sa e2. Kanina yung posisyon natin mga kaibigan, sa halip na mag-bishop to d3, mas maganda sana doon kung magbishop to e2 lang. Dahil kung magbishop sila dito, halimbawa sa g4, merong h3 lamang mga kaibigan. Kaya force niyang capture niyan hindi siya pwede makapunta dito sa h5. At kung makain niya ang knight na yan, bishop takes, hindi eh mas maganda yung bishop natin sa ganyang diagonal. So kung hindi niya kakainin yung knight, babalik yung bishop niya dyan sa diagonal na yan. Either dito sa f5 o kaya dito sa e6 o di kaya dito sa C8. So, yun ang mga ideya mga kaibigan. Ngayon, dito ako nag-move. Ito ang resulta ng game. Nag-H3 po ako at siya ay nag-capture, capture. At dito nag-push siya ng pawn sa B5. Ako ay bumalik dito sa E2 which is correct yan. At ngayon siya ay nag-knight dyan sa D5. Ngayon, nag-bishop to dito ako para ma-develop ko yung uh, bishop ko kung kakapture niya. No problem kung kakapture niya yan. Kasi mag pawn takes lang ako, at least yung bishop ko na i-develop, pwede kong gamitin ang rook ko either dito sa b1 o sa c1. So dito, nagpatuloy siya nag a5 para magkaroon siya ng space dito sa queenside niya. At ako ay nag a4 para pigilan ko ang further push at uh, gain ng space sa queenside. Kaya siya ay nag bishop dito sa a6. Ngayon, para maging safety yung king ko, nagkassel ako kingside. Siya naman ay nag knight to d7 develop. Ako ay nag queen to b3. Kung saan ang move na ito ay medyo inaccuracy ng kaunti. Kung tingnan po natin ang evaluation bar, medyo may inaccuracy ng kaunti. Kasi medyo lamang na sana, mataas na sana yung uh, pagtaas ng evaluation bar. Sana kinapture ko na lang yung pawn. Kasi after c takes, meron palang queen to b3. So mas simplify yung approach kung mag A4, may queen to B4. Yung bishop niya, hindi niya magamit sa pag sa queen natin kasi malayo yung bishop niya. So anytime yung pawn na ito ay pwedeng makain. Kung lalagyan nila ng rook dyan sa B8, meron kasing C4. Kung kakapture nila yung pawn, kakapture rin ang pawn dito sa A4. At ngayon, makakain pa ang pawn kung hindi depensahan yung bishop. So kung mag-rook to A8 balik, may bishop to A5. Atakihin na. Ngayon, kung mag-queen naman sa b6, hindi pwede kasi hanging yung knight niya dyan sa d7. So, ang nangyari sa game namin, nag-queen to b3 ako, hindi ko kinapture yung pawn. At ngayon siya ay nag-capture ng pawn. Hindi ko pwedeng capturein ang pawn na yan kasi hanging yung bishop ko. Kaya ako ay nag-queen dito sa d1. So, nagposya siya ng c5 pawn at ngayon ako ay nagbishop takes rook takes tapos saka ko kinapture ang pawn niya dyan sa a4. Libre naman yun eh. At ngayon, nagpatuloy c takes pawn, c takes pawn, patungong center ang pawn, kinakailangan pipili tayo ng pawn kung saan yung pawn ay patungong center. Ngayon nag e5 siya, gigibain niya talaga yung uh, structure ng pawn ko. So dito nag capture ako, nag knight takes. At dito knight takes, queen take. Kinapture niya yung bishop ko dito sa d2. Pero okay lang kasi tabla lang din naman eh. Kaya nag knight to c4 ako, threat ko yung queen niya. At ngayon siya ay nag queen dito sa d5. Dahil yung bishop niya, akala niya nakalimutan ko yung rook ko sa e1. Kasi parang hindi na rook yung ginagalaw ko palagi. Pero no problem kasi may mga threat po tayo muna bago natin iilag yung rook natin. Ngayon, halimbawa dito, nag rook to d1 ako. Hindi ko muna ginalaw yung rook dyan sa a1 kahit nakatreat ng bishop kasi direkta nakatira din yung isang rook natin sa kanyang queen. Kaya dapat niyang iilag muna yung queen niya dito sa a6. Sa kanya, kakapture rin yung rook ko sa a1. So ngayon, nag rook a to b1 ako para mailag na. Wala na akong mga threat sa kanyang queen eh. Nakailag na ang queen niya. So, rook to c8 pressure rin yung knight ko. So, dito bumalik ako sa A3 kasi okay sana kung ang knight ko makapunta dito sa B5, makabalik dito sa D4 para magkaroon ng outpost. Pero dito, nag-move siya dito sa bishop to C3. Ngayon, nag-knight to B5 threatening sa kaniyang bishop. At dito nag knight to b4 para mailag. Ngayon ng rook b to c1 ako gusto ko mag exchange kasi kung kakapture niya, kakapture ko din at ako may access dyan sa back rank ng black pieces. Pero ang ginawa niya dito ay nag rook a to c6 at dito na siya nagkamali kasi sinimplify ko na yung posisyon at dito po sana nag knight na lang ako dito sa d4. Fork yung dalawa. Hindi pwedeng capturein ng rook yan kasi may knight takes queen eh. Kakapture ng rook, kakainin lang ng queen, panalo pa rin yung posisyon kung ganito ang mangyari. Pero, ang nagawa ko dito, kinapture ko ang yung rook, nag-recapture siya gamit yung rook niya. Sana queen na lang ang kinapture niya dito. Pero hindi niya nakita, siya ay nag-rook takes rook at dito nag ako sa d4. nag siya pagkatapos ng move ko sa d4 dahil makakain na naman yung rook niya. So sa greenfield defense, maganda yung opening na yan. Pero makapag-defensa at makapag-atake po tayo against sa isang opening sa black na greenfield defense. Sana meron kayong natutunan dahil kung meron, mag-upload pa ako ng iba pang video para meron kayong mga magandang estratehiya na makukuha sa video natin at pwede nyong may apply sa sarili nyong mga games. Ako po si Bright Chess. Masayang nagtuturo po sa inyo. Goodbye.